So ayan mga kapatid, nandito tayo sa may ano ba ito, Dakudao, no? Ayan, Kabagyo, I'm sure, I'm not sure Kabagyo, Dakudao. Dakudao, yan, no? So yan, no, gagawin itong parang itong kalsada na ito, lalagyan ng box culvert sa ilalim. Siguro para sa topping doon sa, para talaga sa drainage, no?